Ito po ay screen printing preparation station. Pag mag-prepare tayo ng stencil, kailangan natin ng ganyan. Okay. Kailangan natin ng kuryente, yung extension dyan, yung ganyan dyan. Okay, nakasaksak yung blower. Tapos yung isang relay dyan. Tapos itong exposure unit. So, pagbinuksan natin dito, meron tayong drying box na sinasabi. Blower na lang ang gamitin natin. Pwede rin lagyan natin ng ventilator yan. Ayun, parang sa computer. Pero mas okay yung blower. Okay, kapagdan natin. May kuryente. Okay, dito, meron tayong screen na ang pinakamalaking size ay 18 by 24. Sa loob, ito yung commercial na frame. Ano yung frame? Saktong-sakto lang siya dito. Okay, ito may mas maliit tayo. Ang labas naman nito ay 19 by 25. Hindi na siya nasabit sa ano. Yung sa mga ano siya, pansalo dito. Pero meron na yung isinamang dito. Gaan na angle bar para pag sinyot natin ganyan. Kahit mas maliit pa yung frame, pagdinanin natin. Ayun siya. Pasok. Okay, so umpisa. Madalas, pwede natin ilagay yung frame. Tapos kahit lagyan natin, makakakabi ito ng sa dalawa at yung apat na frame. Patuyo. Kapag nag-ano tayo, nag-dry tayo, pwede natin din yan. Lipat-lipat yung blower natin. Okay. Pagkatapos na tayo yung blower, ihanda na natin yung stencil ready for printing, ay punta tayo rito sa exposure unit natin. Narin na, exposure unit natin may pang-cover tayo dito. Tapos, meron siyang angle bar na aluminum dito. Ito, magagamit natin pang-guide. Pag nag-align tayo ng mga design natin. Halimbawa, yung design natin ganito kalaki, A3 size. Halimbawa, may nalagay kayong marker dito sa ano, yung crosshair niya, dito sa gitna. Ilalagay nyo na lang ipagit ng ganyan. Tapos, ganyan. Kung gusto nyo eksakto yung margins nyo dyan, hindi hanap nyo yung eksakto. Ayan, o, panaya sila. Okay, so, naka-ano doon? Nakasandal. Pwede nyo markahan ng center line dito, center line din dyan. Para every time na may pick up yung screen niyo, itatapat nyo lang dito. Tapos, ganyan, lagyan nung kumaligtad ni Scott Steve pag pinick up. Ayos na siya. Consistent na siya dun sa ibang kulay. Diba? Gagawa ako ng video na mas detail. Pero ito kasi parang preview lang natin. Okay. Ito ngayon, punta tayo dito sa exposure unit. Ayan po. Exposure unit. May glass siya. Kapag pinatong natin ito, yung glass mas malaki kaysa dito sa A3 bridge. Okay? Tingnan nyo ah. A3 bridge. Pag nilagay mo sa print sa t-shirt mo, malaki na po yan. Pag nailagay mo lahat yan. Pero kung meron pang mas malalaki ang print, mag-adjust na lang po ng glass. Parang magpapakakat na lang po. Ano? Ilalagay natin, halimbawa, ito na yung ready na stencil natin. Yan. So, meron siyang glass dito. Siya yung matutulak. Mahuhulog dito. Glass pa rin yung isa. Mahuhulog dito yung excess na screen. Okay. Pag ginanyan, no, dadaganan natin ganun bago expose. Okay? Pero ano ang pandagan natin? Meron tayong automatic pandagan. Pero tingnan natin ano. Ayan o. Ito naman, pang aninag pag nasa darkroom tayo. Ginawa yung darkroom talaga yung pag-operator. So, meron siyang pang dim light, exposure light. Simple yung ano lang, toggle switch. Hindi ko na nilagyan ng ano, timer. Kasi may cellphone naman tayo lahat. Tsaka baka makalimutan mo pag nag-timer ka, magiging tamad pa. Okay, ito ngayon, another purpose nito, ay yung pandagan. Itataob natin ngayon. Ayan. Okay. Itataob natin ganyan. Tapos, mararamdaman mo na sumandal yung frame doon. Para eskwalado siya. Tapos, pa-press na tote. Ito, nakaset na. Ipitin lang na ganyan. Ano po? Ayan. May tamang pressure na doon para mag, ano, mag-expose. Oop! Ating makita. Kita yun. Ayan. So, ganyan po. Ito atin. Okay, di natapos ng mag-expose. Halimbawa. Patay na yan.
flash booth dito. Isasaksak natin yan. Uy, may iglaw. Automatic na. Magsaksak po yan. Yan, backlight. Bawa, alisin na natin yung na-explore natin. Uy. Tapos. Mag-expose na natin din yan. Pwede na natin i-wash. Okay. Pwede natin lagyan ng ano rito. Ang pansalo ng tubig. Lagyan na lang sa maliit na. Pag nag-wash tayo, meron pa tayong mas malalaking frame. Ano? Kaya dyan, kita naman yan dyan. Ganun. Lagyan natin ng patungan dyan. Kung walahan. Okay, backlight. Ayos siya. Okay. Natapos nag-wash na ganyan, i-dry na. Kung gusto nyo namang i-valve, pwede natin ilagay doon sa likod. Na, dadaan pa sa likod. Natin. Meron siya magiging guide nito sa ano, sa alignment. Tapos yung exposure niya, exposure box. Tapos yung wash booth. In one, nandiyan na po sa lahat ng box na yan. Okay.